Kulanong kapal? Ay gagi pare, riot yan! Tara kape! Tara kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay gagi pare, top of the food chain pare! Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara kape! Tara kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Pamilyar ka ba sa salitang Delulu? Ay, gagi pare. Delulu, ito, well, kanta to ni Zach Tabudlo. Ay? Oo, may kanta siyang Delulu. And ito daw ay slang term para sa salitang delusional. Pag-uugali daw ito ng ilang mga kabisyo natin na parang mga hindi naman talaga totoo. Nag-claim sila ng mga false information and all. Actually, para mas madaling nga salita, ito yung mga ilusyonado. Yan! Ayan. Pauso to ng mga Gen Z. Gen Z, Delulu. Delulu. Diba? Delulu ka daw. Yung tipo nga kapag feeling mo, yayaman ka. Yan, kahit wala ka namang ginagawa, yan, delulu ka. Yan, yung tipong, hala, gandang-ganda sila sa akin, tumitingin sila lahat sa akin, yun naman pala, wala naman sa'yo tumitingin. Ayan. Grabing delulu yun. Oo, matindi yun. Kaya para mas maintindihan mo, kabisyo, eto, ibibigay namin sa iyo ang unang dalawang uri ng tropang Delulu! Tara kape! Tara kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga asyumera. La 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 la. Saya-saya. Uy, wow, Jessa. Mukhang maganda gising natin ngayon Ngiting-ngiti paano ba naman? Nilike na ni Mar yung My Day ko. Ha? At hindi niya lang basta nilike. Yung My Day ko, alam mo, pinusuan niya. At dahil doon, masaya ka na? Hello, girl. Paano di ako sasaya, Robin Siena? Isa lang kasi ang ibig sabihin nun. Anong ibig sabihin nun? Na gusto rin ako ni Mar! Jessa, dahil lang pinusuan yung My Day mo, may gusto na agad sa'yo? Oo, ganun yun. Tsaka isa pa, yung chat ko sa kanya nung nakaraang taon. Ano? Alam mo yun, yung hello ko? Nag-reply? Hindi. Pero nag-react lang siya. Nilike niya yun. Diba? Kasi for sure, nahihiya lang siyang makipag-chat sa akin. Pero confirm, may nararamdaman siya sa akin. Delulu. Ayan. Oy, pero legit to Ito yung tipong kapag may trip na trip ka talagang shorty or trip na trip talaga and all, nakabase yung pag-assume mo depende sa number of likes or type of reaction niya. Ayan. Kapag nilike lang, okay, napansin ako. Pero pag nag-effort na ilong press, pusuan talaga, nako, saka dyan uusbong yung pagiging delulu mo. Na parang, ay, parang gusto niya ako. Alam mo, feeling ko, kasalanan ko rin kung bakit dumami ang delulu sa mundo. Kasi di ba yung mga contents ko, libang signs na gusto ka niya. Number 1, nilalike niya ang My Day mo. So maraming nag-overthink, maraming umasa. Ayan. Kaya pagpasok ng January, hopya. Mga hopya, mga hopeless romantic ang mga tao. Kaya nga. Pero kabisyo, wag masyadong delulu Kasi at the end of the day, baka sa huli nito, ikaw lang yung masasaktan, naasa ka. Totoo. Pero para sa akin, hindi naman ganun kasamang maging delulu Okay. No? Kasi meron silang tinatawag na manifestation. Ay. Oo. Kapag iniisip mo na mapapasayo, na magkakatotoo, most likely kayang magkatotoo pero syempre, may mga silver linings yan Lahat ng sobra hindi maganda. Yan. Diba? Tignan mo rin kung makatotohanan ba yung ina-assume mo. Kaya kabisyo, gising-gising, baka nananaginip ka lang. Anyway, that's number 1 po naman tayo. So last but not the least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga bulag sa pag-ibig. Mar! Mar, huy! Andito ka rin pala. Huy, Mar! Hi, Jessa. Teka, bakit mo tinatakpan yung mukha? Ay! OMG, anong nangyari sa mukha mo? Bakit may black eye ka? Wala to, Jessa.
Nako, gawa na naman yan ng jowa mong si Sheila Marino. Bakit mo hinahayaang sinasaktan ka niya? Ano, re-resbakan mo yun? Jessa, wag na. Okay lang. Okay lang ako. Ano okay lang? Hindi yan okay, Mar. Tingnan mo yung tsura mo. May black eye ka tapos puro kalmot yung braso mo. May napagtalunan lang kami. Pero okay lang yan. Si Sheila Marie Pangantihon kasi ganyan lang talaga mag-express ng pagmamahal. Alam mo na, medyo may konting sakit. Para sa dulo, may sarap. Ay, naku. Kalokohan mo talaga, Mar. Naku, red flag yung mga ganyan, yung mga nananakit. Red flag yan. Jessa, mahal ko si Sheila Marie. At kung red flag siya, handa ako maging flagpole niya. Ito ang mga delikadong delulo. Ayan. Yung tipong nasasaktan na, nasasacrifice na yung sarili nila and all. Awa. Pero Gagi pare, nagbubulag-bulagan pa rin sila. Red flag na pero nagiging flagpole pa rin sila. Tutu. Ito yung sinasabi natin na yung pagiging positive thinker, nagiging pangit na. Oo, yun nga, hindi mo tinitignan kung ano yung katotohanan na nangyayari sa'yo dahil mahal mo siya. Kahit sinasaktan ka, okay lang yun. Parang ginagaslight mo pa, diba? Na parang hindi okay lang yan, siguro nag-a-adjust lang siya. Nag-a-adjust, 5 taong ka nang sinasaktan. Ayan, okay. Hindi baka ganyan lang talaga siya magmahal, nangangalmot. Anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout yung kaibigan mong Delulu. Ayan, shoutout natin yan. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shana. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Ay, gusto ko lang batiin ang aking lola dyan sa Palit, Tabuyok, Pampanga. Nanonood ngayon, nakahiga siya. Apong Paring. Ayan, Apong Paring Nabong. Ayan, syempre nakikinig din sa atin si Alfred. Totoo, nakikinig ba talaga siya? Nanonood sa social TV. Ayan. Si Manfred Alsasua. Ayan. Hello. Happy listening po sa inyong lahat. O siya, kabisyo, mga kasama niyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science, tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your Uragon Broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, Gagi pare. Wow. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shana! Sasakyan si